Hello mga ka-access! Welcome sa part 2 video ng ating cases of nouns and pronouns. At sa video ito, pag-uusapan natin ang case of pronoun. At kung bago ka pa lang sa channel natin, don't forget to subscribe and click the notification bell button para ma-notify ko kayo sa susunod na video. Okay, simulan natin. Ang mga nouns ay walang anumang problema sa iba't ibang mga cases dahil ang form ng noun ay pareho para sa nominative case at sa objective case. Ngayon naman, ang mga pronoun ay mayroong problema sa iba't ibang cases. Mayroon lamang 6 or 6 na pronouns sa English na mayroong mga espesyal na form upang maipakita ang case. Ngunit, ang mga changes na nagaganap upang ipahiwatig ang case ng mga ito ay napakahalaga. So, dapat ay maging pamilyar tayo sa iba't ibang anyo ng mga pronouns na ito. At dapat nating malaman kung paano gamitin ang mga ito ng tama. So, ang 6 na pronouns ay ang mga salitang I, you, he, she, it, at who. So, ipapakita ko sa inyo ngayon ang mga nominative case at ang mga objective case ng bawat isa sa 6 na mga pronouns na ito. So, ang mga pronouns na he, she, at it ay mayroong parehong plural form. Ang salitang they, ang pronoun na ginagamit sa nominative case sa plural form sa bawat isa sa 3 pronouns na ito. Ang salitang them naman ay ang pronoun na ginagamit sa objective case para sa plural form ng mga ito. So, tingnan pa natin ang ating next slide. So, tulad ng mga nouns, ang mga pronouns ay nasa nominative case kapag ginamit ito bilang subject ng mga pangungusap o bilang predicate pronouns pagkatapos ng isa sa mga linking verbs. Okay, so tingnan natin ang ating mga halimbawa para mas maintindihan natin kung ano ang ating mga pinag-usapan. Una, I saw the accident. Sa pangungusap na ito, ang pronoun na I ay ginamit bilang subject ng pangungusap. At dahil nga ito ay ginamit bilang subject ng pangungusap, ang pronoun na I ay nasa nominative case. Sa kabilang example naman na it is I, ang pronoun na I sa pangungusap na ito ay ginamit bilang predicate pronoun. So, bakit predicate pronoun? Dahil ang pronoun na ito ay matatagpuan sa predicate. At dahil na ginamit itong predicate pronoun, ito ay nasa nominative case rin. So, gaya na lang ng lahat ng mga example na nasa screen natin ngayon. So, second example natin, you have been elected. Ang you ay ginamit rin bilang subject ng pangungusap, kaya ito ay nominative case. Sa kabila naman, ang you ay ginamit bilang predicate pronoun. At dahil ito ay predicate pronoun, ito ay nominative case rin. So, kung kayo ay naguguluhan kung paano identify ang subject at predicate sa mga pangungusap, i-click lamang ang link na nasa top right corner ng inyong mga screen at doon i-explain ng mas maigi kung paano ang pag-identify ng subject at predicate sa mga pangungusap. Dito naman tayo sa objective case ng mga pronoun. So, ang mga pronouns ay nasa objective case kapag ginagamit ang mga ito bilang direct objects ng verbs o bilang mga object of preposition. So, ang tamang form na gagamitin sa objective case ay ang me, you, him, her, it, at whom sa singular at ang mga salitang us, you, them, at whom naman sa plural. So, tingnan natin ang ating next slide para sa mga examples para mas maintindihan natin. So, unang halimbawa sa ating objective case ay ang pronoun ginamit bilang object of the verb. So, unang example, mother called me. Sa sentence na ito, ang ating verb ay ang salitang called. At ang pronoun na me naman ay ang ating direct object of a verb. Bakit siya naging direct object of a verb? Dahil ang direct object ang nagsasabi kung ano o sino
ang tinawagan ni mother. Kaya ang pronoun na me sa sentence na ito ay ang nasa objective case. Gaya na lang ng iba pang mga example sa ating pang-uusap. Jack saw him yesterday. Sa sentence na yan, ang ating verb ay ang salitang saw na isang action verb at ang ating direct object naman ay ang salitang him dahil ito ay sumasagot sa tanong na sino ang kanyang nakita. So since ang pronoun na him ay nasa direct object of a verb, ito ay nasa objective case rin. Tingnan naman natin ang mga pronouns na ginamit bilang indirect object of the verb. Unang example, Ethel gave me her pen. Sa sentence na ito, ang ating verb ay ang salitang gave. At ang pronoun natin na me ay ginamit bilang indirect object. Bakit indirect object? Kasi ang indirect object ang nagsasabi kung para kanino ang kanyang ibinigay na pen. So dahil ang pronoun na me ay ginamit bilang indirect object ng verb na gave sa sentence na ito ay nasa objective case. Pag-usapan naman natin ang mga pronouns na ginamit bilang object ng preposition. Unang example, the message was sent to me. Sa sentence na ito, ang ating verb ay ang salitang sent. Ang salitang to naman ang ating preposition at ang salitang me ay ang ating object of the preposition. So, ang role ng preposition ay mag-link ng mga nouns o pronouns sa iba pang mga salita sa pangungusap. So, nilink ng salitang to ang salitang message papunta sa salitang me. So, ang pronoun na me ay ginamit bilang object of the preposition dahil ito ang sumusunod sa salitang to na isang preposition. So, dahil ang pronoun na me ay ginamit bilang object of a preposition, ang pronoun na me na ito ay nasa objective case. Gaya na lang ng iba pang mga examples na nasa screen. So, kung gusto nyo pang mas malaman kung ano ang ibig sabihin ng preposition, i-click lang rin ang link na nasa top right corner na ipapakita ngayon sa inyong mga screen para mas maintindihan ninyo ang preposition pagkatapos ng video ito.